Ayan, magandang gabi mga kanignig. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog namin, ang pamamana ng gabi. Ito yung dalawa kong kasama, oh. Si Nico at si Russell. Si Westbrook. Sila muna yung sisisid ngayon. Mamaya ako papalit pagkatapos nila. Salamat nga pala mga kanignig sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. At sa mga new subscriber ko, maraming salamat mga kanignig. Tara mga kanignig, samahan nyo kami sa aming pamamana ng gabi dito sa may tapat ng Pacific Ocean. Tara mga kanignig. Six hours later. Ano? Magpalos. Ito kami. Ito balawis. Balawis yan ano? Pakpukan na kayo. Gata yan. Ito magandang klaseng isda. Ayun, lapu-lapu. Alin ang lapu-lapu rito? Ayun, kabila. Ito kaya, ito kaya ko. Dito maliit ay. Dito. Yung kwan dyan. Yun ang lapu-lapu. Ito. Yan ang mangagat. Kanti lang, puno na yung cooler, ano? Ha? Umabot kayo sa may dulo. Hindi. Dahil na kasi may tapat lang na, ano? Hindi sa ating pinagsisido. Maskin pala araw-araw sisirin yung batuan dyan. Naubos ang isda. Parami ng parami nga ba ni Nico? Habang natagal ay. Ano, Nico? Ito. Ano yung matang pusa? Ang iring. Matang iring. Ba't yung balawis kasama sa class B? Kasama tayo. Pero kasing lasa lang ng ano yun, taligbago. Pero kayo. Ba na gano'n? Sabi ni Kaylay, parawar ng lobster. O ha? Dinigay siya sa akin o. Pwede ko. Para ko din sa lobster. Payat pa. Ayan na. Maliit pa pati. Maliit pa. Grabe niya. Panako daw siya ng lobster. O, pinanaan ko siya. Yan kasag, pang ano ay. Pampulutan. Pulutan. Ulamin. Sawa dyan si Kaya. Lapu-lapu. Laki. Paulamig dyan. Lugod yan sa akin eh. Bakit? Santira lang eh. Po. Ba? Oh. Mga first class. Pagkari kayo. Pang ano dapat yan, oh? Pang, Final. ano tawag doon? Pang similya, ano? Ay, hindi ito hari kayo pwede sumilya. Maliit pa. Local to eh. Malaki pati ulo. Ito pa, Julie. Paano ka pa ng mga ngangat, Julie? Alin? Mucho. Sarap yung yan, eh. Kanina, pagdambot ko nga kanina eh. Yung agat, buti lang, hindi na nakatlam. Ito, anong isda yan? Makagat ba to? Makapaligod ko. Makagat ba to? Pares lang to ng bunhak. Mga ngangat siya, nahip niya. Oo, kanina yun. Parang nakagat-agat yan. Gigil sa ganyan. Pagdambot ka ba? Igas na lang bunga nga. Dito yun. Kaagaling ka na. Ay, patay. Parang matadao siya tayo may mga order ng kuha na. Nang, Gaylo, bulbul. ang dami. Sige, ito. Maliit man ito, maliit ay. Sige, wala ko sukat. Pwede na yan.
dami nito oh. Ito bago ko, pere ko. Lagi na ko yan, sir. Ito yung talibag ah. Ha? Putang ina. Laki ng mulmulo. Nadali mo. Ito ang masarap. Sige. Yan ang masarap ang mulmulo. Natakbo ba eh? Sa paano yan? Ano sarap niyan. Pag iinom ano pare? Laki. Saan mo nanari? Malaki yun. Ba't yung malaki? Manugbol. Unang ko paano ko alpas? Pwede na ganun. Dapat dalawang pana ano. Labo. Buti na lumabas, hindi ako nag-alisay. Yan din. Yan. Lalabas ka rin dyan, hindi makati sa sugat mo. Malaki. Sino may order ng mulmul? Diyan, sa mga tabi-tabi. Sa mga panganto. Pangantuhan. Marami na tayo nilay. Pero konti. Dahil pa. Ubus mo po nga yung cooler. Anong kaunti? Puro mulmul. Isang kurangana. Ito, puno ka. Gawing! First class. Itong first class. Gawing! Ino? Habang natagal, nahilab. Ano? Alam mo, nininig ko yung panamaan ay, pestuhan ay. Ano na ito ah. Ha? Maynila na yan ah. Yeah, ako? Kalalaki. Pukpuk. Kamu kayo lang. Ay, mahilap din yan sa'yo. Mahilap na rin yan habang natagal eh. Tsaka may... Oh. Tayo masarap pa yung pukpukan. Dagang alimango na sa lasa. Ito si Kirikin. Kalabas mga ibig ganyan. Kaya si mga ibig masarap kumain niya. Ano lalagyan na luka rin? Tarok ka lang bigla. Mga blood yan. Lalo na yung nakakadali. Yan. Tama na yun. Ulog yan. Ang lagayan. Ba doon kung kunahin, timba yung orange. Ano dyan oh. Ang tubig, wala nang lamig yan. Ay, pamrikuan pa. Tuyos ko lang. Hindi, alas 3 pa nga lang ano. Ababa, ngayon, bukawin. Ito yun eh. Sagasan na kaganda eh. Butas eh. Pag, para. Ayun na bro. Ayun, bukawin din. Ayun, hulog. Ano yan? Balik sa dagat yan. Amoy niya nang punta rin. Punta ka ano? Pag-uli ka lalakad. Kinabukas sa irating sa dagat. Ito pa. Sold out sa mulmulay oh. Balawis pati dami oh. Importante yung ano, yung tabig alat. Isama ko sa ano yung wala yung balawis. Sa mulmulay bang ano niya ano. Baka pa na yun? Dahil mo kaliyo. Kahit marami kang kalyo at labang ka niya, pinipit ka dyan. Yung buhay pa ito. Nahinga pa ano. Ito sa ulo eh. Hindi siya sinabuhan. Kulitan mo pa nito eh. Pang final game mo. Last. Yeah. Dali. Itong masarap na ano, mulmulo. Ito nga masarap kaya. Pero kay. Bidjar. Masarap po. Gusto mo naman yung siya niya. Pag-iwin! Tapon na ito. Saan ako ang tubig? Kukuha ng bagong tubig. Kaya pala dati pag ako namamana, pag may huli ako no, nugas ako ng tabang. Pag kamaga, parang hampok na ano, amoy. At pala hindi ano. Dapat ay alat. Ano ka, Ricky? Tama na yung pangulang ah.